Okay guys, no? Papakita ko sa inyo yung ah, modification ko na casing mula sa fiberglass. Ngayon, bali tatlo yung naka-assemble siya. Ito yung pinakagamit ko ngayon. Ito yung huli kong inassemble. Ngayon, karang araw ko tong sinimulan. Ngayon ko lang natapos. Ngayon guys, ipapaliwanag ko kung pang ilan to. Itong tatlo na to nakabuo. Kasi meron ditong isang hindi naka-assemble. Yan, kalas-kalas siya. Kung gagamitin ko pwede ko siyang gamitin, a-assemblein ko lang siya ulit. Ngayon guys, eto, pangatlo to. Kasi may nauna akong ginawang casing. Una, wood casing. Pangalawa, wood with fiberglass. Pangatlo, yun na yun, yung nakakalas. Ito yung pang-apat na inassemble ko na modification na fiberglass casing. Ito yung pang-lima. Ngayon, ito na yung gamit ko. Ngayon, ito yung pang-anim na inassemble ko. Yan guys. Lahat to guys, meron tong video. Ito may video to. Ito may video to sa YouTube channel ko. Tsaka ito, i-upload ko pa lang. Bali, i-edit ko pa lang siya. Tapos i-upload ko rin. Bali, ito lahat guys. Lahat to gaming setup to. Ito lang yung gamit ko na medyo mataas sa memory. Na 32 GB. Ito 16 GB. Ito 16 GB. Ito kasi 2 slot lang to. Pero approach niya yung, kaya niya yung maximum na, kung di ako nagkakamali, 230 to. 64 GB siguro. Di ko sure. Pero ito, maximum nito, 64 GB dahil 4 slot to. Hindi, 128 GB I think. Yan guys. Tsaka to. Guys, lahat ng gamit kong processor is Ryzen 5, Ryzen 3, and Ryzen 2. Lahat ng gamit ko is Ryzen. Nakita nyo naman yan, sticker. Ryzen 5. Okay guys.